na nga doon yung Pasko binya ng tatangkang mako, metong nga chismosang loro. Kadwa nga doon yung Pasko binya ng tatangkang mako, adwang boboto. Abeto ang chismosang loro. Yang katlong alon yung Pasko binya ng tatangkang mako, atlang ewan bulu. Adwang boboto. Abeto ang chismosang loro. Kaya kapatayan doon yung Pasko binya ng tatangkang mako, apat na panyo. Atlang ewan bulu. Adwang boboto. Abeto ang chismosang loro. Ikalim mga doon yung Pasko binya ng tatangkang mako, limang palatito. Apat na panyo. Atlang ewan bulu. Bang boboto. Abeto ang chismosang loro. Yung araw mabandang ng Pasko, ganyan lang tatangkang ako. Araw mabandehado. Limang palatito. Apat na panyo. Atlang ewan bulu. Bang boboto. Abeto ang chismosang loro. Kaya kapitong doon yung Pasko binya ng tatangkang mako, pitong masintang pabo. Araw mabandehado. Limang palatito. Apat na panyo. Atlang ewan bulu. Bang boboto. Abeto ang chismosang loro. Walong alon yung Pasko binya ng tatangkang mako, walong bibig lasenggo. Pitong masintang pabo. Araw mabandehado. Limang palatito. Apat na panyo. Atlang ewan bulu. Bang boboto. Abeto ang chismosang loro. Kaya ka siya mayo doon yung Pasko binya ng tatangkang mako. Siya mabibing tiyanggo. Walong bibig lasenggo. Pitong masintang pabo. Araw mabandehado. Limang palatito. Apat na panyo. Atlang ewan bulu. Bang boboto. Abeto ang chismosang loro. Ay, ako lang at na yung Pasko, binattatangkam ako. Ako lang naman si Pelyo. Tama, baby, chong. Walong bibig lasenggo. Itong masintang pabo. Araw mabandehado. Limang palatito. Apat na panyo. Atlang ewan bulu. Bang boboto. Abeto ang chismosang loro. Yung kalabing metong aldo ng Pasko, ganyan lang tatangkang ako. Labing metong apolbo. Ako lang naman si Pelyo. Tama, baby, chong. Walong bibig lasenggo. Itong masintang pabo. Araw mabandehado. Limang palatito. Apat na panyo. Atlang ewan bulu. Bang boboto. Abeto ang chismosang loro. Alabing adwang aldo ni Pasko binya ng tatangkang mako. Labing adwang suriso. Labing metong apolbo. Ako lang naman si Pelyo. Tama, baby, chong. Walong bibig lasenggo. Itong masintang pabo. Araw mabandehado. Limang palatito. Apat na panyo. Atlang ewan bulu. Bang boboto. Abeto ang chismosang loro.